Panginoong Jesus, everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! At mag-umpisa na po mga minamahal, ang gawain po ng ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At bago po ang lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the End Time Prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong beloved preacher, sa pangasigwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer, amen, at maging sa kanila pong beloved daughter, praise the Lord, sa ating pong beloved sister, Ate Vines here, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal, mga bisita, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, atin pong midweek service, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay pinagkatipon-tipon ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa araw na ito, sa dakilang layunin, natin po siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. At tayo po mga minamahal ay magpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Sapagkat mga minamahal, amen, sa kabutihan ibinigay, pinagkuloob ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Wala po tayong maibabayad sa ating dakilang Diyos. Ang tanging nating magagawa, mga minamahal, amen, ay patuloy na pasalamatan at papurihan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y pinagaling sa lahat ng ating mga karamdaman, pinagpalang lubos mula sa kahirapan, tayo iniahon ng ating dakilang Diyos. Mula sa magulong pamumuhay, inayos ng ating pong pinakamamahal Jesus, mga wasak na tahanan, binuo muli ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya atin siyang pupurihin ng ating buong puso, ng buong lakas at ng buong kaluluwa. Sa pagpupuri, mga minamahal, meron pong kapangyarihan, kaya kailangan po tayo po ay maaga, amen, sa pagpunta, amen, sa gawain ng ating dakilang Diyos, amen, upang tayo pa po ay makasama sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Katulad ng isang puno, kapag nagpupuri ang puno, mga minamahal, ito po ay sumasayaw. At sa pagsayaw ng puno, mga minamahal, nahuhulog ang mga tuyong sanga, ang mga tuyong dahon, mga minamahal. Amen. Katulad ng isang Kristiyano, amen, kapag ang Kristiyano may mga dinadalang mga problema, dumaranas na matitinding pagsubok, meron siyang karamdaman, walang kagalakan, walang kapayapaan sa puso't isipan, tulad ng isang puno, tayo po ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kapag tayo na po ay nagpupuri sa ating dakilang Diyos, lahat ng ating mga daladalahin, amen, mga karamdaman, yan po ay mauhulog sa pangalan ng ating pong pinakamamahal Diyos. Lahat yan mawawala, aalisin ng ating pong pinakamamahal Diyos. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay hinihiling na tumayo bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal Diyos. Atin pong itaas ating mga kamay, ipikit ang mga mata, tayo po'y makipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa urang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Marami pong salamat, mahal na Jesus, sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo, sa kalayaan, umalapang Jesus, na kami po ay makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, at kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga kalikuan, sa aming mga pagkukulang, sa mga oras di po namin nababanti ang mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapay noon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga beloved song leaders, sa mga assist, sa mga minamahal naming mga kapatid na mabibigyan ng pagkakataon, ipahayag ang iyong mga kabutihan, hallelujah,
na nangyari sa kanilang mga buhay, na kanilang mga naranasan sa mga mag-a-assist sa patutuo, sa kukuha ng mga magpapatutuo, sa mga papuring awitin, iaalay po ng mga beloved Jesus Finest Generation Choir sa aming pagbibigay na aming kasabong bahagi tandog, susi ng pagpapala, Panginoon. Buksan mo po pangunaw kaisipan na mga nag-aalinlangan. Patuloy mo kaming turuan, tulungang makasunod sa iyong banal na kalooban sa special offerings, Panginoon, suportahan mo po, ipuin po ang mga puso, Panginoon, hallelujah, ng aming mga minamahal mga kapatid na sila po ay magbigay, Panginoon, upang magamit, Panginoon, sa darating na ika-38 anibersaryo ng San Carlos City, Pangasinan Outreach Jesus Miracle Crusade, Panginoon, hallelujah, higit sa lahat, sa iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw nito, maging daluyan ng pagpapala sa mga tagapakinig, Panginoon, ikaw maglagay ng mga salita na kanyang bibigkasin, Panginoon, lagisan mo po ito, maging ang magdadala ng iyong mensahe, Panginoon, hallelujah, at sa aming mga minamahal mga kapatid na maglalakbay patungo po sa banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, i-provide mo po kanila pamasay, kanila sakyan, at kumilos ka sa aming kalagitnaan, Panginoon, hallelujah, iyong ibuhos, yung matamis at banal na presensya, puspusin mo kami, Panginoon, ng iyong Santong Espiritu, at sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal pa Jesu Kristo sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinalalayat lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin pong ating dakilang Diyos at tayo na po'y darako mga minamahal sa mga papuring awitin. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, upang tayo po ay pangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. Hey, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin. At sa mga oras ng may mahal, tayo po'y tuloy-tuloy na sa Balguain Praise God. At tayo po'y mag-awitan muna ng isang malumanay na awitin para sa ating pinakamamalapas yung Praise God. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdalo, pagpapalain ang mga buhay na ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdalo, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahalin. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahalin.
biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. Dakila sa lahat. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit, well I obey. I live for this Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. Leave my hands up unto thy name. Leave my hands up unto thy. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy. I live for Jesus, day after day. For there is Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit, well I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Loving kindness is better than love. I leave my hands up unto thy name. I leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for there is Jesus, day after day. I live for there is Jesus, who come one day. That sweet Holy Spirit, well I obey. I live for there is Jesus,
They are fruited. The loving guidance is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. The loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for the Jesus, they are fruited. I live for the Jesus, who come one day. That sweet Holy Spirit, well I would pay. I live for the Jesus, they are fruited. Oh Jesus, joy of living is everything to me. I will do sick old man sweet, and will his sorrow. He's the joy of living, he's everything to me. That's the joy of living, it's everything to me. But Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick old man sweet, and the world is sorrow. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. But Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick old man's week, it will sorrow. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do a sick old man's meat, and a will sorrow. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me song, the storm louder and the sky, whatever lead well. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Though the storm louder and the sky over the heavenly ground, I'll just keep trusting now. He would never fail, and it's a faithful man, such a faithful man. I can count on Him to the very end. The storm louder and the sky, whatever we dwell, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail,
I'll just keep roasting my say walk alone. I'll just keep roasting my forgiving song. It's not louder inside, but heavily red. Just keep roasting my he would never feel and so people so people I can count on him to the very end. The star louder and sky, but I heavily red. Rusting mellow, he would never feel. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with
Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and gives me. It is the one living for His Lord, hallelujah. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and gives me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more. Jesus save and gives me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and gives me. It is the one for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and gives me. It is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Oh, walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost in sin, they have been sweet and to save my weary soul. Know that
but Jesus came to me. And by His grace I'm free. Oh, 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 it's different. Oh, so different now. Once I was lost and He had a peace sweet and saved my weary soul. And all that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now be friend. Oh, so be friend now. Stay right now. It's impossible. It's different now. By His blood I'm born. Satan ended me. Ooh, but Jesus rescued. Oh, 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 now different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear sing and pray. The preacher friendly preach the gospel truth. Ooh, he said you must repent. The thousands are with. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Say the same my soul. It's different now. By His blood I'm home. Satan ended me, but Jesus rescued. Oh, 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 now different. Oh, so different now. Oh, once I was lost in sin, He had a peace sweet hand to save my weary soul. Not at high, but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. It's saved my soul. It's different now. By His blood I'm home. Satan entered me, but Jesus rescued. Oh, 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 now different. Oh, so different now. It's different now. Sensei passo. It's different now. By His blood I'm whole. Satan ended me, but Jesus rescued. Oh, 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 now different. Oh, so different now. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your one to forehead on the prairie. Lord, you could for the fountain, raise at the mountain. Dear Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your one to forehead on the prairie.
Lord, you food for the fallen, rains at the mountain, dear Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made the rain, from the rain you made a sea, from the sea for the clouds, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the clouds made her rain, from the rain you made a sea, from the sea formed the clouds to give us life. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you food for the fountain, rains and mountain, dear Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made a rain, from the rain you made a sea, from the sea for the clouds, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the clouds made a rain, from the rain you made a sea, from the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your precious hand on me. Holy, holy, show me, mighty God in me. Your good nations from Hades, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who was people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who is people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, the mighty God in thee. Your good things shows from ages past, and now He mentions me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten it up my burden. I don't mind the rise and hurt that I go through.
being that I wonder, and I never think, but just a little spot, heaven close to you. I don't ask you to lighten up my burden. I don't mind the price that I go through. Being down by wonder, and I never see just a little spot, heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on pastly by. Oh, it must be at His word, you and I. But if you get lost, this what they have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. And see how too long ago I got acquainted. It was stumbles by the light in my heart grew. But if you're asking too much, Lord, please save me. But just a little spot, heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on vastly by. Oh, there must be at His word, you and I. But if you get lost, this what I have you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. As for me, I will be home. Praise and righteousness will be satisfied. With all my great life, I want to be just like you, my Lord. As for me, will be home that way. As for me, I will be home to praise and righteousness will be satisfied. With all my great life, I want to be just like you, my Lord. As for me, will be home thy way. As for me, I will be home. Praise and righteousness will be satisfied. In all the great light, I want to be just like you, my Lord. As for me, will be home thy way. Oh, aming Diyos, inasa mukha mo'y magmasdan. Pagising ko sana, ikaw di sa'yo piling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo na sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Gising ko sana, ikaw di sa'yo piling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo na sa kabanalan mo. Dakilang Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, ikaw siyang piling na ang nais ko
ay matulad sa'yo. Diyos sa kabanalan mo, halina't sambahin natin Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan puman. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan bumban. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan puman. Diyos purihin ka, Diyos na nagkilala, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kami nilikha at kami tinubo sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, higit hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan puman. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan puman. Diyos, salamat po sa kabutihan mo, tanging ikaw lamang pupurihan ko. Tayo'y niligtas at tayo'y lubos sa pamamagitan ng kanyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan puman. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the solid way. And it's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 lifted me up, He lifted me up from the miry way. He planted my feet like the solid. And the reason why
I'll sing and shout. Jesus came down, lifted me up, He lifted me up from the miry way. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I'll sing and shout. Oh, Jesus came down, lifted me up, oh, straight me on down, and oh, my heart, dry me and oh, my door, to see through me, some weekend reason be. Leads me in the way, leads me in the way, leads me in the way. Every life serves me all that, and all my heart by me and all my door. To see if there be some breaking peace and be leads me in the way, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh everlasting. Huwag ka nang mga bagong si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi ipamamana sa iyo. Sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, di kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa iyo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y lumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di karapan matakot kung ito may mangyayari. Ito ay dandala na kanya babalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y hindi papawi sa iyo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kakalakan mo, kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang pupurihin pangalan mo, darakilain wala na siyong ahabin. Ito iyong dinggin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisilang kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko,
Ikaw ang nais ko, ikaw lamang pupurihin. Pangalan mo'y darakilain, wala na sa'yo maihahambing. Awit ko iyong dinggin. Langit ang aking katarapan, sa tuwing kapiling ang puso kong sumisingla. Kapag sa'yo'y sumasat, langit ang aking natarapan, sa tuwing kapiling ang puso kong sumisingla. Sa'yo'y sumasat at dahil sumamba at purihin siya, luwalhati na pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawiran ka ng may luwal. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso. Pag-ibig mo hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang ilan upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhati na pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, haawiran ka ng may luwal. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang nilan upang purihin siya. Sa kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo hindi magbabago. Kapangyarihan mo, kami ay doon nagtitiwala. Tayo'y kanyang nilala upang purihin siya. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi ako magsasawa sa pagpupuri, di ka mababago. Hiya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Gumawa ka ng himala, mga sakit dinagaling, naguguro, hinakain, mga pilay binalagan, nakakita ang mga balang, masasumang espiritu pinalayan. Hiya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di mababago. Hiya purihin ka, purihin ka,
Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Magagawa din ang lahat, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwak sinarin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwak sinarin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan, na huwag bumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumigo, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, huwag bumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumigo, tagumpay ay mayroon. Tinig ng pag-awit ang siyang narinig, kawal ng katotohanan siyang nasalanan. Watawat ay pag-ibig, hayop makisama, amen, hallelujah. Lakad-lakad, huwag bumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumigo, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, huwag bumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumigo, tagumpay ay mayroon. Hukbo ng lalakihan siyang nangunguna sa lahat na ukol sa iglesia. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, hayop makisama. Lakad-lakad, huwag bumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumigo, tagumpay ay mayroon. May kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, magbulat at tanggapin ko si Jesucristo. Sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, lalang tanggapin ko si Jesucristo. May kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kaglakan sa aking puso. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Praise the good, praise His holy name. Praise the Lord, Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name.
Jesus. Praise the soul. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost of fire. Keeping me alive. Keeping me alive. Let's the Holy Ghost of fire. Keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's the King of kings. He's the Lord of Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of kings. He's the Lord of Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of kings. He's the Lord of Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of kings. He's the Lord of Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His soul, leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His soul. Lead Him. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinaglalat. Sabi ng praise the Lord. Yan, praise God. Dito na tayo sa minuhala. Pagpupuring ang masayang awitin sa ating pinakamamahal sa Tawid at tuloy na sa Bulgawain. Tayo dadako na sa ating mamalmanay na awitin. Ito po'y dadalhin po at pangunahan po ang beloved elder, beloved mga kapatid, beloved brother June Amaharon. Praise God. Hallelujah. God bless you po, beloved Brother Jan Aquino, sa panguna po nating mga joyful na awitin. Tayo po ay manalangin mga minamahal. Opo, dakilat mapagpalaman namin sa langit. Mahal na Jesus, hallelujah. Maraming salamat, mahal na Jesus, hallelujah. Kami po ay iniingatan mo at pinarating mong malawalhati sa iyong banal na gawain. Mahal na Jesus, amin pong dinadalangin. Mahal na Jesus, hallelujah. Mga anak mo, mahal na Panginoon, napapunta pa sa iyong mga gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa Bayong Dagat, at ganoon din po dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Ingatan mo sila, mahal na Jesus, na makarating na maluwalhati, at i-provide mo po, mahal na Jesus, hallelujah, ang kanilang mga pamasahe, at naway, hallelujah, provide mo rin po, mahal na Jesus, ang kanilang mga masakyan, mga mahal na Panginoon. At sa ganang akin, wala pa akong magagawa. Mahal na Jesus, gawin mo lamang akong daluyan sa iyong, hallelujah, matamis at banal na presensya. At sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeda, aking po sinasuway lahat ng mga uri ng mga hadlang. Cast out by the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen, amen. Tayo po'y magpuri, mga minamahal. Praise the Lord.
guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not here. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them dry. Is the night time almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes He seems so far away, but from within I hear Him say, yes, I hear You loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see You standing there. I am with You everywhere. Don't you know I love You so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them dry. As the night time almost over, well, joy came with the morning sky. And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes He seems so far away, but from within I hear Him say, yes, I hear You loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see You standing there. I am with You everywhere. Don't you know I love You so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. And in the night I say a prayer. Hallelujah. I
I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear him say, yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya. Kaya na sa tuwin ay iniingatan pa. Minsa'y naghahari ang kalungkutan. Kung minsa'y di siya masumpungan. At sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang makita sa liwanag ng bukas. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritu Banal. Minsan siya kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamong tinig sa tuwing ako'y natapasin sa'yo. Nasaan ka may naroroon ako? Pati mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ng sayang sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. If you ask me for an offering, I give it. If you wanted sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, and still my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am.
is living in my heart, waiting on its speech from the beginning. There's a call for me to plead in the past. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I do to your will. Here I am, I follow your command. Here I am, till my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. Hide me now under within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Father, raise my soul in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still and know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still and know you are God. Father, rest my soul in Christ
Panginoon. Salamat, iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo aking sasabitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabihin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Ikaw ba pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko.
mahal kita at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod sa'yo sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw.
sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo't paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ko'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig mo manatili nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihinga? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mo, pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kita iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka
Lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hatid sa akin, ang puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Pasasalamat at sulit ng pusong umiibig, O Diyos, iyong linggin. Ang buhay ko ito nagkasyo, papuring aawitin para sa'yo naman. O Jesus, salamat mo at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, o aming Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat mo at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat mo at ako'y pinatawad mo. Hapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Ngayon naman damdamin na kay taga. Hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay
sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat na kilala kita. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Over the heavenly thread, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord,
just keep trusting my Lord, He will never fail. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus Himself teach me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, that is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sign of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, the city of the great King. How great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sign of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, the city of the great King. Search me, O God, and know my loss. Try me and know, oh my, and see and burn me some wicked ways in me. Lead me in the way, lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Find me in all my thoughts, and see and burn me some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole world. Is Mount Zion, the Zion of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the Zion of the Lord, the city of the great King. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it.
thy presence, O Lord, and think that thy Holy Spirit promise. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa atin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa atin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sadya ay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. O Jesus, sa iyo, O Diyos, ako'y magdarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang tangi talaga natin magagawa upang palugdan natin sa lahat ng kabutihan, dakilang kahabagan at pag-ibig ng mahal na Panginoon. Naawitan natin siya, mga minamahal, ng pagluluwalhati sa kanyang banal na pangalan sa pamamagitan ng makalangit na awitin. At narito po, mga minamahal, sa ikalawang yugto po, mga minamahal,
patutuhanan natin mga minamalang sinalita ng ating mahal na Panginoon. Sabi ni Apostol Pablo sa unang Korinto 2:4, mga minamahal, ang aking pananalita at ang aking pangaral ay hindi sa mapangikayat ng karunungan ng tao kundi sa patutuo ng Espiritu ng kapangyarihan, mga minamahal, upang huwag daw masalig ang ating pananampalataya sa karunungan ng tao, mga minamahal. Sapagkat marami po ang nangangaral, mga minamahal, magaling sila mangaral, pinapalakpakan ng tao, mga minamahal. Mahusay sila, mga minamahal, magdala ng salita ng mahal na Panginoon sa mga English version, mga minamahal, pinapalakpakan po na madla dahil magaling po sila. Ngunit ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, my speech and my preaching is not an enticing word, so that your feet should not stand in the man's wisdom, but in the demonstration of power of God. The kingdom of God is not in word, but in power. Ito po yung patutuhanan ng salita ng mahal na Panginoon, na hindi sa mapangikayat. Kaya po, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay pinagsasabihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Atin daw alalahanin, mga minamahal, ating ihayag itong mga dakilang tanda himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo upang mapatutunayan po yung sinabi po ng banal na kasulatan ng karya ng langit ay hindi sa salita kundi sa kapangyarihan. Not enticing word, but the demonstration of the Spirit and power, mga minamahal. At ito po yung ipapahayag natin sa madla, mga minamahal. Lalong-lalo na po, mga minamahal, sa wala ng pag-asa. Yung patitinding sakit na wala na pong kagalingan. Yung mga taong wala na pong kapayapaan, mga minamahal. Ang mundo ay walang pag-ibig, walang kapayapaan. Ngunit narito ang maghahayag ng ating mga minamahal, ng mga pinagpala na ating mga kapatid, na ihayag po natin ang lahat na ito, na may pag-asa, may kagalingan ng karamdaman, may pagbabago ng buhay, may pag-ibig na iinog dito sa buong mundo at magkakaroon ng kapayapaan. Magbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Ito po yung ipapahayag ng ating mga minamahal na kapatid upang magkaroon ng pag-asa, magkaroon ng liwanag ang mundong ito at manahan ang kapayapaan ng pag-ibig sa mundong ito. Not enticing word. Sapagkat wala po tayong makukuha sa magagandang pananalita. Kung tayo po ay nahikayat sa pamamagitan ng magandang pananalita, mga minamahal, baka isa sa atin wala po dito, mga minamahal. Tayo naghahanap ng kalutasan ng ating problema at nasumpungan po natin sa ministeryong ito, mula sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya pa akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba sa salamat, tanging sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon. At doble paggalang respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, na talaga pong tumatak sa ating puso at hindi po natin ito malilimutan magpakailan-kailan pa man, mga minamahal. Sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang hapon din po sa ating minamahal, ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Buboy Kuya Buboy, sapagkat matanda po siya sa akin sa spiritual, mga minamahal, bagat sa edad, sa laman, mga minamahal, ay matanda po ako, mga minamahal. Sa ating sister, Ate Vines po, mga minamahal, magandang hapon po sa inyo po, mga minamahal kong ating mga beloved elders, preacher po, nakasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, sa ating mga bisita po, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry.
Sa buong mundo, mga minamahal sa webcast viewers po natin through Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga sumusubaybay po sa ating lahat sa buong mundo. Sa ngayon po hapon dito, magandang hapon po sa ating lahat. Narito po ang pinagpala ng ating mga minamahal na mga kapatid na magpapatuto po, mga minamahal. Ating beloved brother Mario Fernandez po, siya pong mauuna, at pangalawa po ating beloved sister Norma Binluan, at ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved brother Rinrin Saklit po, at ang pang-apat, ating beloved sister Trixian Bigaong. Tuloy-tuloy na po tayo, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Mario Fernandez po, at sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat yung minamahal kong kapatid, na magandang hapon po sa inyo pong lahat yung minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamatan ang ating pinakamahal Panginoon Jesus sa hapon na to upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, na yung pong aking malnasawang na una pong nasib minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po minamahal nung siya'y nabubuhay pa minamahal, nung siya'y dumadalo minamahal, na aking po siyang pinapagalitan minamahal sa kanya pong pagdalo minamahal, dahil po hindi ko pa po naintindihan tong banal gawain noon minamahal, na siya po ay umaalis po ng maagang maaga at nakakauwi po ng halos gabi na po minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanyang panalangin ng minamahal na ako'y gusto niyang makomporte bilang isang Kristiyano minamahal, ayun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po sa aking pong paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain minamahal, na aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At yan ang nagbigay daan din po upang ako'y makomporte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, sa makasalibutang panggawain minamahal yung aking ginagawa minamahal, nung ako po'y wala pa sa kongregasyon na ito minamahal. Andiyan yung pag-inom ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay kinahabagan upang makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insindinting hindi ko inasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng bagong sakyan tricycle minamahal, nung ako po ay sumundo dito sa ating balgawain minamahal, andyan minamahal na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain ng taon yan minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun ba ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal, na kanya pong binanggit nung bagay na yun minamahal. Subalit nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindinti po minamahal, sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, andyan ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal,
ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yon, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, kahapon po, minamahal, nung po yung naghayo, minamahal. Andyan, minamahal, na napakainit din po, minamahal. Subalit, andyan yung pinakamahal Panginoon na gumagabay po sa amin, minamahal. Na nagbibigay ng physical ng pangatawan, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat po ng aking pamilya, minamahal. Ang bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat na po ng pagpapalang aking natatanggap nagmula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Maliwanag po ang sinasabi ng banal na kasulatan dito sa unang Korinto 4:20. Sapagkat ang karyan ng Diyos ay hindi sa salita, kundi sa kapangyarihan. Ito po yung nayag ng ating kapatid. Kapangyarihan, magbago ng buhay ng tao, mga minamahal. Kapangyarihan, magbigay ng kapayapaan sa ating buhay, mga minamahal. Kapangyarihan upang tayo ingatan sa araw-araw, mga minamahal. Kapangyarihan upang tayo po, mga minamahal, ipagpalain sa mundong ito, mga minamahal. Kapangyarihan upang tayo dalhin sa langit, magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ito po yung mga patutuo, malinaw na patutuo ng sinasabi ng banal na kasulatan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Magandang magpagpalang hapon po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuring nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Una kong pasalamatan po sa oras na ito dahil po ang aking bunga po na napakatagal na po na hindi po dumadalo po, nasiran po kahapon po ng mga kapatiran po. Ngayon po dahil may napaalalahanan po siya po yung nandito, nakapanumbalik po siya. Kaya malaking pagpapala po dahil kung tayo pinili talaga, hindi po tayo makakatanggi sa ating pinakamamahal na Jesus. Malaking pagpapala po sa atin dahil tayo po ay kinahabagan. Minamahal talaga tayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Naway kahabagan po tayo, panghawakan na makapagpatuloy sa paglilingkod. Sumunod sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil ako rin po, isa rin po akong pinili po ng ating pinakamamahal na Jesus na bagamat ako po hindi karapat dapat, ako po'y kinahabagan din po. Alam niyo po, sa taong year 1998, mayroon din po akong sakit na ang symptoms po. Ako po'y nag-bleeding po, na akala ko po, oras ko na po yun. Dahil dumating po sa punto na talagang wala na po akong hininga, wala po akong makita. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po sa oras na yun, talagang ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat
ang aking mga kapatid, hindi pa po sila safe, takot po sila. Hindi ko rin sinabi po na ako po'y itakbo sa ospital. Alam niyo po, tinakbo po ako sa ospital. Pagdating ko po doon, talagang ako po'y in-examine, chinik-up, talagang inobserbahan. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po, talagang nandiyan na sa patuloy po yan na talagang ini-examine po, chine-check up. Ang sabi po na naman dahil ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor, wala po akong kagalingan. Alam niyo po, nung ako po talagang ini-examine na naman po, chinik up, sabi po, inobserbahan po talaga. Sabi po ng doktor, ay cancer na naman daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon na ako po umiiyak. Takot na takot po ako dahil akala ko pag mamamatay ka, wala na po. Yun pala, may plano pala ang pinakamamahal na pensos dahil napakahalaga higit po ang pagpapalang espiritual, ang buhay na walang hanggan. Kaya tayo po ay talagang, nung sabi po ng doktor ay cancer sa matris, umiyak po ako, sabi ko po sa aking beloved ate, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, mamamatay na po ako, malilit pa po ang aking mga anak. Pag ako'y nawala, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po, dahil ako lamang po ang naghahanap buhay po sa kanila. Alam niyo po, ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na pensos. Hallelujah, praise the Lord. Yun nga po, hallelujah, praise the Lord. Sabi po ng doktor ay, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo. At ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nagmumukmuk, talaga iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Sabi ko po, nung ako pipinasyalan po ng aking beloved ate, sabi niya, sumama ka sa gawain. Sabi niya, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi niya po, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Dahil nandun lang po ako nakahiga. Takot na takot po, ayaw ko pong gumalaw. Sabi ko po sa kanya, hindi ko po kaya, ate. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung pinaunlakan ko po, ako po'y sumama po sa kanya. Pagdating ko po, ang mga kapatiran nagpupuri. Hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakatlundag ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na pensos sa kahabagan po sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, ang sakit po ko pong cancer sa matris. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako dahil nung baguhan po ako, talagang maraming pag-uusig. Talagang inuusig po ako kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe dahil po noon po talagang mahirap po ang aking buhay. Ang hanap buhay ko lang po, talagang nagtitinda lang po dyan po sa bayan. Ang paninda ko po, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Yun po, pag nakatinda po ako, talagang pinambibili po namin ng pagkain dahil 5 po ang aking anak, maliliit pa po sila noon. Kaya andyan yung aming bahay, butas-butas po yan, lupa po ang sahig, talagang nandyan na kahit isang gamit, wala po kami. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan. Kahit ako po'y tinatawanan, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, ngayon po, sa kahabagan po, dahil ang Diyos natin na natagpuan mabagpala. Alam niyo po, ang aming bahay po ngayon, talagang bato na po, hindi na po kami nababasa. Talagang nandyan, naayos na rin po.
Hindi pa po tapos, pero pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil pinagkalooban din po ako ng motor na sarili po namin. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking manugang po na siya po'y mayroon pong abdo sa bato. Alam niyo po, nung siya po'y pinabautisman po namin dito sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nag-resign po siya sa kanyang trabaho. Alam niyo po, sa 6 months po yan na dumadalo po overnight, Wednesday, Sunday, sa kahabagan sa 6 months po na pagdalo niya po, talagang pumunta na po sa Maynila dahil nainip na rin po siya dahil nandun po ang kanyang asawa. Talagang siya po'y nagpa-ultrasound uli doon. Alam niyo po, nakita po sa ultrasound po, clear po, talagang nalusaw na po yung bato sa abdo. Pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya sabi ko po sa aking anak, magpatuloy po kayo sa paglilingkod dahil talagang andyan kung pinili kayo. Hindi kayo makakatanggi dahilan lang po yung mga karamdaman na yan. Pero napakabait, napakabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Totoong Diyos buhay ang ating nasumpungan dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya magpatuloy po tayo sa paglilingkod. Hindi po tayo lugi, kundi pagpapala po. Dahil ang inaasam po natin ang higit ang pagpapalang Espiritu ang buhay na walang hanggan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mga kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang ating kapatid, mayroon po siyang cancer sa matris, mga minamahal. At yung kanyang manugang, mayroon din pong bato sa abdo, mga minamahal. Ito po yung walang kagalingan, mga minamahal. Kaya nga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, tinanggap natin ng libre, ibahagi natin ng libre, mga minamahal. Ito po yung ginagawa natin ngayon, mga minamahal. Magsitalima ang anak ng mga Diyos. So, tayo yung mga sundalo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabihin natin, lahat na nagpapagal, bibigat ang lubha sa kanilang karamdaman, problema o ano pa man yan, mga minamahal. Bibigyan kapahingaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa mga viewers po natin, sumampalataya lamang po kayo, mga minamahal. At yung pananampalataya niyo po na papakinggan niyo dito, mangyayari po sa inyo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother, Rinrin Saklit po, mga minamahal. At ang huling magbabahagi po, mga minamahal, ating beloved sister, Christian Bigao. Amen. Praise the Lord. Beloved brother Rinrin Saklit po. Amen po. God bless po. Hello, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakil at pagsamba, ito ang sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Double respect and honor to our dearly beloved Honorable Pastor and Evangelist Will Estrada Almeida, and always cherish the blessed teaching and memories of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At hallelujah to Almeida family. Hallelujah, praise the Lord sa Almeida children. Hallelujah, praise the Lord. May ganun din po, mga minamahal, sa lahat po ng ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganun pong pagpapaabot ko po ng magandang hapon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maging ganun din po sa naatasan po sa dakong ito. Hallelujah, praise the Lord, ating beloved. Hallelujah. Beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, Hallelujah, praise the Lord, sa po ng kanyang pamilya, sa kanyang beloved daughter, Hallelujah, praise the Lord, ating beloved sister. Hallelujah, Ate Divine, Hallelujah, praise the Lord. At maging ganun din po, mga minamahal, sa lahat po ng Hallelujah, mga beloved preacher, beloved instrumentalist, kapwa ko po choir, Hallelujah, praise the Lord, mapabugon man po datihan, Hallelujah, praise the Lord. At Hallelujah, anong pagpapabot ko po ng magandang Hallelujah hapon po, sa pangalan lamang po ng ating pinakamahal na Panginoon, Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na muli po na makapagpapahayag ng mga pinagbalang patutuwa. Pasalamat po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Andyan po, labis-labis po ako na nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus
na patuloy po ako nakakasama, hallelujah, sa paghahayo. Napakalaking pribilehiyo po yan. Hallelujah, nakaloob ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Maging ganun din po. Hallelujah. Andyan na maging sa akin pong mga financial, hallelujah, praise the Lord. Doon po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus na nagpo-provide. Talagang hallelujah. Hallelujah, kahit hindi po ako nanghihingi sa aking beloved mamang, hallelujah, praise the Lord, siya po ang patuloy, hallelujah, ay ginagamit ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Maging ganun din po, hallelujah, praise the Lord, sa lahat-lahat, hallelujah, mga pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Maging ganun din po sa, balikan ko lamang po, hallelujah, praise the Lord, nung, hallelujah, bago po nakilala ang akong mga beloved magulang sa pananampalataya, hallelujah, doon po na, hallelujah, kabagan lang po nating pinakamahal na Panginoon Jesus na inborn po kami sa banal na gawain. Ngunit, hallelujah, praise the Lord, doon po sa simpleng pamumuhay, hallelujah, praise the Lord, andyan po na dumating, hallelujah, ang mga pagpapala ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Doon rin po kasabay talaga, hallelujah, ang, hallelujah, praise the Lord, ang mga pagsubok talagang, hallelujah, natukso po ang aking beloved Papa, hallelujah, praise the Lord, doon po, hallelujah, na, hallelujah, praise the Lord, nagkaroon po kami ng, hallelujah, praise the Lord, naging broken po, family po kami, ngunit napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil yun po yung naging daan upang makapagpatuloy po kami, mag-ugat, lumago, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, labis-labis ko po yung pinasasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na, hallelujah, maging ako man din po, hallelujah, praise the Lord, talagang, hallelujah, napakalaking pribilehiyo na makapagtapos po ng pag-aaral. Hallelujah, labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, at doon po na wala po talagang imposible sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Talagang unahin lamang po natin, hallelujah, seek first the kingdom of God, talagang hallelujah. Lahat-lahat po yan ibibigay ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At hallelujah sa mga pagpapalang physical, hallelujah, sa mga pagpapalang financial at lahat tigit, hallelujah, sa pagpapalang spiritual, hallelujah, hanggang dito lamang po. Muli po, ang pinamataas na pagpupuri, paglalati, pagdadakil at pagsamba, itamin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ating mahal na kapatid, talaga, araw-araw po mga minamahal, basta't mayroon po tayong hayo, mga minamahal. Kasama po ito, mga minamahal. Ang nagbibigay ng kalakasan po sa atin, mga minamahal, kinakandungan tayo sa gitna ng init ng araw, mga minamahal. Mabiblis po kayo, mga minamahal, kung makakasama po kayo, mga minamahal, sa pag-ayo, mga minamahal. Ating kapatid, wala pong kapagaran, mas lalo kung mayroon pong tumanggap at nagpabautismo po dito, mga minamahal. Kahit maghapon po yan, mga minamahal, totoo po yung sabi ng banal na kasulatan, isang kaluluway malalapit natin, mabautismo natin, laksa-laksang anghel ang nagagalakan. Mapapawi po yung pagod mo, mga minamahal, nung karan nga, nung humayo kami, umuwi na ako sa bahay, minamahal, nung tignan ko po yung oras, 7:15 na po ng gabi, 7:15 po, mga minamahal. Nang dahil po sa nabautismo namin, ginagawa natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, lubos niyang kinalulukdan, mga minamahal, yung pag-ayo po natin, napapawi po. Ang pumapawi niyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dito po tayo nagiging matuwid sa paningin ng mahal na Panginoon. Kung tayo po ay gumaganap ng kanyang banal na kalooban. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tinatawagan ko na pang huling magbabahagi, mga minamahal na kanyang patuto, ating beloved sister, Texian Bigaong. Praise the Lord po, ang mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating iginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong Almeda children, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders. Ako po bumabati po na isang mapagpalang, isang magandang hapon na po sa ating lahat. At ako rin po bumabati rin po sa lahat ng mga ating mga beloved kapatiran, magindi po sa lahat ng mga live webcast viewers. Magandang hapon na po sa ating lahat. Yun nga po, ako po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginitong pagkakataon na ito na muli maipahayag ko muli mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Ito na nga po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Una na nga po sa ang patuloy na pagkatiwala niya po sa inyong balingkod sa
pagkakaisa-isang buhay na ito. Andyan na maalala ko lamang po na nung bata pa lamang po ako, nang madapnan po ako ng karamdaman ko pong asthma. Tunay nga po sa karamdaman ko pong yan, naranasan, bilang bata, naranasan ko pong sa mga malalamig na panahon, andyan na naranasan ko po sa tuwing gabi, pinagpapatong-patong ko na lamang po yung mga unan ko po, umabot po yan ng 4, 5 na unan para lamang po makahinga lamang po ako, andyan na para makamit ko po yung kaginhawaan na ninanais ko. At tunay nga po, dumarating din po sa punto na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong yan, nangingitim na po yung aking bibig, pati po yung aking mga kuko, dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. At dahil nga po dyan sa sakit ko pong yan, sumangguni po na rin po kami sa mga doktor at lahat din po ng mga pinapatake po sa aking gamot ay ininom ko na po lahat yan. Ngunit mga tunay nga pong pansamantala lamang pong kaginhawaan yun na darama ko po sa mga gamot na po yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay nga pong hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Isa rin po ang iyong banal lingkod na mabahaginan po na mga kamanghamanghang ginawa na ating pinakamamahal na Jesus. Maging din po ng kanyang mga banal na salita. Tunay nga po na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po na hindi po kami nag-atubiling subukan lamang po ito sa isang beses. Andyan na sa murang edad ko po, andyan lamang po ako nanonood sa mga kapatiran na nagpupuri hanggang sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus. Yung unang pagdalo po namin, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo hanggang sa nagtuloy-tuloy na rin po ito. At sa kahabagan din po na ating pinakamamahal na Jesus, na bautismohan na rin po ang yung abang lingkod sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Jesus. At lubos ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus dahil sa tuloy-tuloy na po pala namin pagdalong yan. Tunay nga pong unti-unti na pong inalis ng ating pinakamamahal na Jesus yung karamdaman ko pong yan. Na dati-rati, tunay nga po hindi po ako makasama sa mga activities sa school po namin. Andyan na nakaupo lamang po ako sa tabi. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan na pinagkalob niya po sa iyong balingkod ang panghabang buhay na kaginawa na ito. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa ang kabutihan niya rin po sa pinamalas na rin po kamanghamanghang gawa sa aking beloved mother. Tunay nga po ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong breast na pasintabi po sa mga nagbe-break. Tunay nga po may lumalabas na po dyan ang liquid, dugo na andyan na lumalabas na po yan at kinailangan na pong operahan ang aking beloved mother dahil kung hindi man po ito maoperahan, maaaring ito po yung mabulok at maaari pong ito'y maging sanhi ng kamatayan ng aking beloved mother. Ngunit patuloy po kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga po, a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli pong sumangguni ang aking beloved father sa doktor na muli pong magsagawa ng pagsusuri sa aking beloved mother. Tunay nga po, alam niyo po mga minamahal, habang nagsusuri po, habang nagsasagawa po ng test sa aking beloved mother, patuloy po kami nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Patuloy kaming nanalangin, nagsumamo at humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga po, nagulat na lamang po kami, tunay nga po dahil ang buhay ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nagulat na lamang po kami na pagkalabas pa lamang ng doktor nang i-anunsyo niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ang aking beloved mother dahil yung nakikita po pala nilang bukol dati, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Kaya lubos ko po yan, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay nga po tinunaw po ng ating pinakamamahal na Jesus yung bukol na yan sa breast ng aking beloved mother. Kaya lubos ko po yan, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At nais ko na rin po pasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus sa tunay nga po sa natapos din pong internship ko po, tunay nga po, andyan na, sa una po, umiiyak po ako gabi-gabi dahil po, nagsusumama po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po, tunay nga po, nahirapan po talaga ang iyong balingkod sa una. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan na ipiraramdam niya po sa akin na hindi niya po ako kailanmang pinabayaan. Tunay nga po, hindi niya po ako kailanmang iniwan. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At ang tunay nga po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mga pagpapala po yan.
maging po sa pagpapalang material, physical, material, physical. Tunay nga po, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na sa kahabagan niya lamang po, patuloy niya rin pong ginagamit ang inyong balingkod bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na panagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagsamba pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay. Mula na rin po sa panalangin, pinagpalat din isa ng ating minamahal na magulang natin sa malam. Panginoon, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Kristo. Umawit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Samahan po natin ang ating beloved finest generation choir, mga minamahal. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward. For we are conquerors name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. I be. He's the potter, I am the clay. I am pure and He's the bishop. I am the trouble, He is the way. Hallelujah. He's the music. I am the love and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I'm the bride to take His name. God march forward. And praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sons of God march forward. For Jesus ever is the hallelujah. God march forward. For we are His name. Sons of God march forward. Bring the power of Jesus' name. God march forward. Bring the power. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sons of God march forward. For Jesus ever to sing hallelujah. Sons of God march forward. Sons of God march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord.
trust Him at all times. He has delivered me from all fear. He has set my feet upon a rock, and I will not be moved. And the say of the Lord, You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. You have made me glad, and I'll say of the Lord, You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter,
times of grief. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, Lord. Thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart had to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart had to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen, amen. Hallelujah. Thank you so much. Thank you so much, dear God. Hallelujah. Walang hanggang walang salamat kami pinapabot sa iyo ang pinapakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus. Minsanan pa, halagang talagang hindi mo kami iniiwanan. Patuloy talagang ang ating pagmamahal sa ating Diyos ay hindi natin pwedeng talagang lilimitahan. Amen. Amen. Dahil siya po ang may akda sa lahat ng bagay, anumang ating tinatanggap, mga pagpapalang material, pisikal, pinansyal, espiritual, ang mga pagpapala, hindi na ipinagkait, kaya nararapat lamang ibigay ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati at pagpapasalamat sa ating nag-iisang Diyos. Pumalakpak po tayong sabay-sabay sa ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat, ating mga beloved brethren, dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At tayo po ay nagbibigay papuri, pasasalamat sa ating nag-iisang Diyos sa kaisa-isang buhay na ito. Taglay pa rin natin ang kalusugan, kalakasan, patuloy tayo nakarating sa ating pananambahan. Amen. And we give double honor and respect to our dearly beloved, honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din, maminamahal sa kalimbutihing mga anak, mga apo at mga manugang. At sa ating pong mga beloved visitors, welcome po kayo sa ating midweek service. Bunga na po ng mga follow-up at paghahayo, pamimigay ng mga leaflets, ang ating minamahal at magigiting ng mga beloved elders, kaya pong pangunguna, at sa lahat ng mga choir members at pong mga kasama, pag pinagpala kayo ng ating mahal na Panginoon, at sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook, good afternoon po. At muli, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Dito po minamahal sa aklat ng Santiago, Kabanatang 2, talatang 10, ang sabi po rito, sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa ay magiging makasalanan sa lahat. Sa English, for whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point, he is guilty of all. Ito mga minamahal ay napaka gandang salita ating i-connect dito sa ating pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog dahil ito talaga ay talagang totoong mga pangungusap ni Apostol Santiago sa ating lahat. Lalo na in terms of money, possessions, anumang mayroon ang Kristiyano, nakakaapekto talaga pag ang pag-uusapan na ay pananalapi. Ayaw talaga natin na tayo po ay ma-touch dito o pakialaman dito. Ngunit, paminamahal, ang Biblia mismo nagsasabi, maraming ang mga kapatiran na pagpagbibigay na pag-uusapan, sila kagad ay umaalis. Inaalisan ng gawain. Pumunta ng CR, pupunta ng kantin, kung saan man napupunta. Ito po ay totoo, maminamahal, dahil ayaw nilang
pakialaman yung kanilang money matters, pagbibigay ng pag-uusapan. Pero maminamahal, sa mga Kristiyanong mga bukas ang kaisipan at gusto talagang pagpalain, malaman talaga ang totoong sikreto bakit ipinapangaral ang pagbibigay ng may katapatan. Ito po ang nagbibigay sa kanila ng ngiti sa labi. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tuwang-tuwa sila, maminamahal. Bakit? Sabi ng Biblia, mabubuksan na naman muli ang dungawan sa langit. Isang pagpapala pa lamang, wala lang sapat na silid na kalalagyan. Sabi ng Malakay, chapter 3, verse 10 and 11. Amen? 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 Kaya ang ibig sabihin dito, maminamahal, ang mga Kristiyanong mga matatapat, dahil itong pagtatapat ay isa ito sa bunga ng Espiritu Santo, nakahanda na yung kanilang ibibigay sa oras ng gawain. Amen? Yung kinikita nila ng Lunes, Martes, pagdating ng Miyerkules, nakasobre na yan. Yan ay nakatalaga na talaga para pagdating sa gawain, tuwang-tuwa sila habang nagpupuri dahil, hallelujah, sa kanilang katapatan, napakadali maramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Yan ang katotohanan. Amen? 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 Dahil hindi sinungaling ang Diyos. Sinungaling na ang lahat ng tao. Dahil minsan kapag kahirapan na, pananalapi, pangailangan, posisyon ang pag-uusapan, ayaw natin tayo pakialaman. At minsan tayo nagsisinungaling kahit talagang yung pag-aari na ng mahal na Panginoon ng ating pinag-uusapan, ayaw nating mabulgar. Pero yan naman ang posisyon ng banal na iglesia ng Diyos. Yan naman ang posisyon ng ating mahal na Panginoon, magmula sa ating mahal na pastor, down sa mga butihing mga anak, sa mga ordained preacher, sa mga nangangasiwa, na buksan ang kaisipan ng lahat ng mga mananampalataya na kapag hindi susunod ang isang mananampalataya sa pagbibigay ng kanilang ikasampung bahagi tandog, natagurian silang magnanakaw sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Masakit. Masakit yung salitang magnanakaw, pero yun ang term na ginamit ni Prophet Malakay. Chapter 3, verse 8, ang sabi diyan, will a man rob God? Yes, ye have robbed me. Sabi ng mahal na Panginoon. Sabi ng tao, wherein ye have robbed me? Sabi ng mahal na Panginoon, in your tithes and offerings. Sa inyong ikasampung bahagi at mga handog. Kaya nang nagsumpa sa verse 9, ye are cursed with a curse for ye have robbed me. Ang mga magnanakaw pala sa spiritual, maging sa totoong buhay natin dito sa sanlibutan, talagang sabi ng Biblia, talagang isusumpa ka kapag sabihing magnanakaw ka. Amen. Amen. Kaya nga walang magnanakaw na hindi kinukulong. Andiyan sa mga bilangguan. Para ikaw ay makahulagpos, maalis diyan sa kulungan. Physical na kulungan. Kulungan sa spiritual. Para ikaw at ako, maminamahal ko, ay mapahulagpos diyan, kailangan na nating sumunod, pakinggan at gawin ang pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Leviticus 27:30, ang sabi ng Biblia, ang inyong ikasapung bahagi tandog, hindi ninyo pag-aari yan. Hindi natin pag-aari yan. Yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Kahit nga ang binhi, ibig sabihin magtatanim ka, yung binhi, pinapakuhaan nga ng tithes and offering, how much more yung iyon ang kinikita. Bakit maminamahal? Simple lang. Sasagutin tayo ng ating mahal na Panginoon. Sino bang nagmamay-ari sa hangin na nilalanghap mo? Sa araw na sumisikat para gaganda ang pananim mo. Sa ulan kapag lumalagpak yan para pagyamanin yung iyong mga tinatanim. Yung mga isda sa karagatan, kung mangingisda ka. Amen. Yung mga amo mo, yung mga pinagtatrabahuan mo, publiko man yan o pribado. Ang sabi ng banal na kasulatan, lahat ng puso ng tao ay kayang hipuin ng mahal na Panginoon. Maliit man ang iyong sinasahod, kaya niyang iakyat yan at patataasin. Tulad ng ating minamahal na mga kapatiran diyan sa gitnang silangan, nung sila'y challenge ng mga preachers dumating. Preachers ng Jesus Miracle Crusade na pinagsabihan sila, magbigay kayo ng 50% sa lahat ng inyong mga sahod. Kapag gagawin ninyo ito, maghihimala ang mahal na Panginoon, pagpalain kayo. Sa mga sumunod, pinagpala. Itinaas ang kanilang mga kalagayan sa trabaho.
mga ultimo lamang na mga manggagawa, ginawang supervisor, ginawang manager, ginawang presidente pa yung iba. Amen? Amen? Bakit? May imposible ba sa Diyos? Lucas 1:37, for with God nothing is impossible. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa Diyos po, walang imposible. Lahat ng bagay ay kayang gawin ng mahal na Panginoon. Posibleng bagay, mga imposibleng bagay, magiging posible. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Yung tiyuhin ko na lang grade 6 lang. Isang na lang ang matitirang driver. Ilang beses kong pinapatotoo ito. Isang driver na lang ang ititira at kinakailangan pasok pa sa requirements. College graduate, siya grade 6 lang. Hanggang 2 na silang natira. Isang college graduate at isang grade 6. Grade 6 lang ang naabot. Dahil nagdesisyon ang driver diyan sa Biska, isang na lang ang matitirang driver. Visayas Agricultural College, yung pinakamaganda at talagang prestisyoso na nagtuturo ng agriculture diyan sa Leyte, sa gitnang Pilipinas. Visayas region. Alam niyo po, sabi namin sa aming uncle, sa aking uncle, magtapat ka lang. Yung iyong ikasampung bahagit handog, huwag mong ipagkait, kaya kang ipaglaban na malapain. Mariretain ka, hindi ka matatanggal. 2 na lang kayo naglalaban. Papatunayan namin ang aming Diyos sa Jesus Miracle Crusade. Ang iyong Diyos sa Jesus Miracle Crusade. Diyos na makapangyarihan, kayang magbago ng isip at puso ng tao. Nagtapat siya, maminamahal. Nagtapat siya. Tapi grabing question niya, pero pinaliwanagan namin. Ito na, oras ng magdesisyon. Ang presidente ng Biska, natanggal yung graduate ng 4-year course, ang natitira, grade 6. Ang uncle namin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nung tinanong siya bakit, ang sabi niya, ang sekreto nasa pagtatapat sa pagbibigay na ikasampung bahagit handog. Kaya ang sabi ng Biblia, huwag kang matisod. Kapag ikaw ay tinuturuang magtapat, magbigay ng ikasampung bahagit handog, sa totoo lang, bakit ikakatisod ito ng mga Kristiyano? Samantalang ang ikasampung bahagit handog, hindi naman talaga atin. Pag-aari naman talaga ng mahal na Panginoon. Amen? Bakit ka matitisod? Matitisod ka kung may dahilan kung bakit ka natitisod. Hindi naman pinakialaman dahil hawak mo pa rin si Sapphira at si Ananias nangako sa mahal na Panginoon. Nasa Acts chapter 5, verse 1 up to 12. Basahin ninyo. Sabi ni Ananias at si Sapphira, mag-asawa, lahat ng ilang pinagbibilhan ng lupa, ibibigay nila, ilagay sa Apostles' Pit. Ibigay sa mga apostol. Nung mabinta na ang lupa, nagtago sila. Nagpinid ng isang parte. Samantalang nangako lang. At hawak naman talaga nila, sila naman talagang may-ari. Dahil lupa nila ang binibinta. Nung ipininid yung isang bahagi, ano yung isang bahagi? Sabihin na natin, sa 100%, ang 90% binigay nila sa Apostles' Pit. Yung 10% lang ang kinuha nila. Nagpinid sila. Makinig tayo dahil may aral ito. Ang nangyari, maminamahal, dumating ang asawa ni Ananias. Nung tinanong ni Apostol Pedro, bakit nagsinungaling kayo sa Espiritu Santo? Sinabi ninyo, ibigay ninyo ang inyong lahat ng pagbibintahan. Bakit nagpinid kayo? Wala nang nagawa ang asawa, nangisay kaagad, namatay karakadaka. Dumating si Ananias. Bakit Ananias? Anong nangyari? Di ba nangako kayo? Ibigay ninyo yung iyong buo na ipinagbintahan? O ang nangyari, maminamahal, hindi pa nakalis yung naglilibing. Andun, namatay din karakadaka si Ananias. Silang dalawang mag-asawa namatay. Anong aral doon? Kung yung pangako nga, pinarurusahan ng kamatayan, ano pa yung ikaputhandog na hindi natin pag-aari? Pakialaman natin, hindi natin ibibigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mas matindi yun. Dahil yung ikasampung bahagit andong pag-aari talaga ng mahal na Panginoon, yun ay pangako lang. Amen? Amen? So sa makatuwid, we are without excuse. So matotal, wala tayong katuwiran. Sumunod tayo kung gusto nating
pagpalain. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Simple lang. Bawat 1,000, ang 200 dyan, 10% eka po at 10% na handog, magkasama. Amen? Dahil yun ang sinabi ng Malakay chapter 3 verse 8 and 9. Amen? At bawat 1,000, 200, 10,000, 2,000, at 100,000, 20,000, sa 1,200,000, dadalhin mo, ibigay mo sa gawain ng malapain. Minimum giving po yan. Yan ang standard giving na gusto ng Malapanginoon sa lahat ng hindi lang taga Jesus Miracle Crusade, kundi sa lahat ng tao sa buong mundo. Palakpakan po natin ang ating Malapanginoon. Kung gusto mong ibig mong magmana ng langit at buhay na walang hanggan, gawin mo ito. Ating mga beloved webcast viewers, bakit ko sinabi na may kaugnayan ito sa kaligtasan? Dahil sinabi ng 3 John 1:2, basahin ninyo, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Be in health. Ibig sabihin, physically. Physically, fit ka. Iniingatan ka palagi ng mahal na Panginoon. Amen. Ano pa? Materially. Yung iyong mga kabuhayan, yung iyong mga pinagtatrabahuan, yung iyong pong mga pinagtatrabahuan, hipuin yan ng mahal na Panginoon. Amen. Maraming ang nagpapatutuo na hinihipo ang kanilang mga amo. Pinagyaman sila. Amen. Dahil sa pagtatapat, yung pong panghuli, even as thy soul prospereth. Grabe yan. Soul prosperity. May katiyakan ang iyong kaligtasan. Ibig sabihin, pag maging tapat ka, hindi ka mangangamba sa araw ng bukas kahit saan ka magpupunta. Dahil ang kaligtasan mo, physically, talagang iingatan ka ng mahal na Panginoon. At anumang mangyari sa iyo, pagpikit mo sa lupa, nasa piling ka kaagad ng mahal na Panginoon, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Amen? Yun ang even as thy soul prospereth. May prosperity ang kaluluwa. So, kapag hindi mo magawa yan, amin ang sinabi na ng mga mangangaral, abay mag-isip-isip ka na. Kaya nga sabi ng ating dearly beloved parents in the Lord, magpasuri na tayo sa psychiatrist kung talagang hindi pa tayo makukumbinsi. Dahil lahat na tinuturo ng ministeryong ito, nasa banal na kasulatan. Huwag kayong maniwala kahit kanino na sabihin gawa-gawa ito, iniimbento ng Jesus Miracle Crusade, imbento ang Biblia, huwag kayong maniwala. Kaya sino bang nagpapagaling sa ating karamdaman? Sino bang nagbago sa ating buhay? Hindi naman yung nagsasabi sa inyong imbento lang. Yung ating pinaniniwalaan na sinabi ng Biblia, yung sinabi ng propeta ng Diyos, yung sinabi ng mga mangangaral, doon tayo pinagpala. Kaya yun ang ating pakinggan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon upang tayo pasaganain. Narito po ang ating beloved Brother John Amaro upang ipanalangin ang ating pagkakaloob. Praise the Lord. At ito'y basbasan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord.
The Lord. God bless you, mga minamahal. Pagpalain tayong lubos na ating Diyos na buhay. At kung tayo man malay handa na, kumuha na ng ating mga kwaderno, ballpen at papel at ang ating Biblia. Tayo po lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mga ngaral. Narito pa tayong beloved preacher, Brother Alvin Reyes. Pumalakpak ng malakas sa ating napakabait at pinakamamahal na Jesus. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, umalapay noon. Kabagan mo po kami at patawarin, lalo na po yung abang lingkod. Hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, umalapin at wala po akong magagawa. Ikaw po maglagay ng mga salita. Bigyan mo po, umalapin noon, ng wisdom, knowledge, understanding, umalapin noon. Kahabagan mo po kaming lahat. Buksan mo po pangunawa, kaisipan, matagapakinig, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan. Sa makapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, amin sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong darling beloved Honorable Stand Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating pong beloved preacher, sa mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, amen, maging sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved sister Ate Vines, praise the Lord, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong minamahal na bisita, mga bisita, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay mag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Ating pong basahin, mga minamahal, aklat ng Isaiah, kabanatay 32, talata ay 17. Kaili po, praise the Lord. Amen. Ito po ang pagkakasabi. At ang gawain ng katwiran ay magiging kapayapaan. At ang bunga ng katwiran ay katahimikan at pagkakatiwala kailanman. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating pong pamagatan, mga minamahal. Amen. Ang ating pong pag-aaralan, work of righteousness, mga minamahal. Amen. Gawain ang gawa ng katwiran, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, ang gawa ng katwiran, righteousness ay kapayapaan. Amen? Kapayapaan, ito po mga minamahal ang kailangan natin. Ang kailangan ng tao sa buong mundo, kapayapaan, mga minamahal. Amen? Lalong-lalo na, tayo po ay nasa huling panahon na po, mga minamahal. Amen? Ang dami na po nating naririnig, mga minamahal. Amen? Talaga hindi nakikita. Amen? Mga digmaan, paglindol, mga pagputok ng bulkan, mga minamahal. Amen. Ang tao kapag nagigera na, talagang kung saan-saan na po hindi na alam kung ano ang gagawin, mga minamahal. Kagaya lamang po na nga nangyari yung katatapos na pandemic, mga minamahal. Amen. Sabi nila, mga minamahal, panlaban daw sa pandemic, COVID-19, tissue, mga minamahal. Ang tao, tuliro, mga minamahal. Amen. Hindi alam ang gagawin. Kaya't yung tissue, mga minamahal, ubos kagad. Punta agad sa tindahan, bili agad. Sabi na, ang laban sa COVID,
yung itlog, balot, punta ulit, bili ng itlog, balot, mga minamahal. Amen. Subalit maliwanag po sa ating binasa, mga minamahal, amen, ang katwiran ng ating dakilang Diyos pala, mga minamahal, ang sagot, amen, sa lahat ng bagay na ito. Sapagkat ang mahal na Panginoon, ang katwiran ng mahal na Panginoon, amen, ay gumagawa ng kapayapaan sa bawat tao. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, na meron pong karamdaman. Amen. Kung tayo po ay mananampalataya, sasampalataya sa ating dakilang Diyos, magsisisi sa lahat po ng ating mga kalikuan, mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, at tayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus, sinasabi ng ating binasa, yung righteousness, sapagkat ito po yung katwiran, kalooban ng ating dakilang Diyos. Ang bautismo sa tubig, mga minamahal, ito po ay hindi paglipat ng reliyon. Ito po ay pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Ito po ay katwiran ng ating pong pinakamalapeng Jesus. Amen. Kaya sa mga ating pong napapakinggan, nagpapatotoo, ating pong beloved sister Norma Biluan, anong sabi ng ating beloved kapatid? Amen. Sumama siya sa gawain ng mahal na Panginoon. Siya po ay inaagasan, nagdurugo. Amen. Pagpunta sa banal na gawain, nakahiga po siya. Amen. Subalit na nagpupuri na po, mga minamahal. Amen. Sabi na ating beloved kapatid, nakalundag pa siya ng 3 beses. Amen. At pagkatapos ng gawain, mga minamahal, tinanggap niya, mga minamahal, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Yung kanyang cancer sa ovarian, mga minamahal. Amen. Pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Kung hindi tayo susunod sa katwiran ng Panginoon, sa righteousness ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Ang ating isip at puso, punong-puno, mga minamahal. Amen. Laging punong-puno ng pakikipagdigma, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na kung may cancer tayo, mga minamahal, mas mapapadali ang buhay natin. Bakit po, mga minamahal? Amen. Sapagkat alam natin, nalalapit na, nabibilang na lang yung araw na ating ilalagi sa mundong ito. Amen. At dahil iniisip natin ang bagay na yan, hindi na tayo makatulog ng gabi, mga minamahal. Amen. Laging kinakabahan, mga minamahal. Amen. Yung ating puso't isipan, hindi na makatulog, apektado ng physical na pangatawan, hindi na halos makakain. Bakit, mga minamahal? Pati yung ating isipan. Iisipin pa natin, mga minamahal, kakain pa ba ako? Matatapos na rin ang buhay ko. Wala nang ganang kumain, mga minamahal. Amen. Subalit sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, tanggapin natin ang mahal na Panginoon bilang Diyos, Hari tagapagligtas ng ating buhay. Ang kapayapaan ay gagawa sa atin, mga minamahal. Amen. Magkakaroon tayo ng kapayapaan sa puso't isipan. Amen. Ang magiging epekto, mga minamahal, ay katahimikan at katiyakan. Ibig sabihin, mga minamahal, may katiyakan. Amen. Yung kagalingan ng ating karamdaman, may katiyakan yan. Higit sa lahat, buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kaya sa ating pong mga kasama, mga pinagpala na nakakasama sa hayo, mga minamahal. Amen. Kahit hindi tayo marunong sa Bible, kahit kulang yung kaalaman natin, mga minamahal, meron naman tayo mga patutuo. Amen. Yung mga sign, wonders, and miracles, mga minamahal, ito po yung mga ebidensya na tayo ay talagang nasa buong katotohanan, mga minamahal. Amen. Kahit makasagupa pa tayo ng mga magagaling, amen, hindi naman tayo nakikipagpagalingan sa maraming magagaling dyan, mga minamahal. Amen. Maraming magagaling pagdating sa banal na kasulatan. Subalit ang tanong, mga minamahal. Amen. Meron ba silang sign, wonders, and miracles? Meron ba sa kanila na patutuo ketong pinagaling ng mahal na Panginoon? Meron ba sa kanilang buhay, patay, binuhay ng mahal na Panginoon? Amen. Sa pangalan ni Jesus, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Kahit ang ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, hindi natatakot, mga minamahal. Amen. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat nasa buong katotohanan tayo. Kahit nang sila pumunta ng Talipaw, mga minamahal. Amen. Sabi nga nila, lions din. Amen. Mga demonyo, mga halang ang kaluluwa ng mga tao doon. Totoo po yan, mga minamahal. Amen. Ang mga Abu Sayyaf, pag nakakahuli ng sundalo yan, mga minamahal. Amen. Yung kawayan, pinapatalas lang yan. Yun yung pinanggigilit sa mga liig.
Amen. Yun yung pinuputol nila ang kamay sa pamamagitan ng kawayan na matulis, mga minamahal. Grabe. Minsan, hindi na pinapatulis, mga minamahal. Talagang gusto nila, nahihirapan yung kanilang ginigilitan. Amen. Subalit, natakot ba ang ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida? Hindi po. Bakit po? Sabi po, mga minamahal, yung espiritu ng mahal na Panginoon na nagbibigay ng kapayapaan, ng kapangyarihan, yun po ang kasama ng ating pong dearly and beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At kasama po natin ang ating dakilang Diyos sa mga oras na ito. Amen! Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit ang tao, kung hindi tinanggap si Kristo, namatay siya, mga minamahal. Amen? Kinuha yung kanyang buhay, nakasulat sa lapida, rest in peace, walang katiyakan. Bakit po, mga minamahal? Malinaw na sinasabi ng banal na kasulatan, kapag ang tao na buhay sa mundo na hindi naglingkod sa mahal na Panginoon, hindi niya nalaman ang kanyang tungkulin kung bakit siya nilikha ng mahal na Panginoon, sinasabing walang kapahingahan doon sa kanyang pupuntahan. Amen? Subalit kung ang Kristiyano, matapat na Kristiyano naglingkod ng tapat sa mahal na Panginoon habang nabubuhay, mga minamahal. Amen? Laging sinusunod ang kalooban, righteousness ng Malapenas, sa kanyang righteousness ng mahal na Panginoon. Pagpikit ng mata, doon sa lapida, rest in peace. Ito'y may katiyakan. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit sinasabing rest in peace, mga minamahal, doon sa mga hindi naglingkod, mga minamahal, amen, niloloko lamang po nila ang sarili nila, mga minamahal. Amen. Sapagkat dito pa lamang sa lupa, wala nang pruweba at ebidensya, mga minamahal. Amen. Na sila ay mapupunta sa piling ng ating dakilang Diyos. Amen. Subalit sa atin, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Nasa atin ang pruweba at ebidensya na tayo takapagmana ng buhay na walang hanggan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kahit sinasabi po, mga minamahal, amen, lagi nating uunahin. Sabi nga po, but seek ye first the kingdom of God, mga minamahal. Sapagkat yung kapayapaan na nasa atin, yung katiyakan na tinatawag ng buhay na walang hanggan, mga minamahal, yung katahimikan ng ating buhay, kung hindi natin uunahin ang mahal na Panginoon, mawawala po yan, mga minamahal. Amen. Katulad ni Hari Saul, mga minamahal. Amen. Hindi niya inuna ang kalooban ng mahal na Panginoon. Saan siya nakinig? Hindi siya nakinig sa Diyos. Nakinig siya sa tao, mga minamahal. Kahit anong nangyari, mga minamahal, umalis yung espiritu ng mahal na Panginoon. Amen? Nawala yung kanyang pagkahari, pumalit espiritu ng kaguluhan, kalituhan. Ganyan din po ang mangyayari sa atin, mga minamahal. Amen? Ating basahin, mga minamahal, Mateo 6:33. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanatay 6, ang talatay 33. Tatapot hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Upang manatili po, mga minamahal, yung kapayapaan na nasa atin, yung espiritu ng mahal na Panginoon. Amen. Na nasa atin. Sabi po, lagi nating uunahin ang pagdalo. Amen. Na huwag po nating pababayaan yung ating pagkakatipon. Lagi tayong magpuri, mga minamahal. Sabi nga po, unahin lagi. Amen. Paggising sa umaga. Amen. Anong unang ating gagawin? Sabi, unahin po ang mahal na Panginoon. Siyempre, unahin, mag-pray, magpuri sa ating po pinakamamahal na Jesus bago tayo gumawa ng mga gawaing bahay, bago tayo umalis, bago tayo magtrabaho, mga minamahal. Amen. At, mga minamahal, amen, kapag araw ng gawain, amen, anong uunahin natin, mga minamahal? Amen. Ang gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Sasabihin natin, mga minamahal, paano yung aking trabaho? Bakit? Sino po ba ang nagbigay ng trabaho sa atin? Paano yung aking negosyo? Sino po bang nagbigay ng negosyo? Amen. Paano yung aking anak? Sino ba ang nagbigay ng anak sa atin? Kundi ang mahal na Panginoon lamang, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, kung ating uunahin ang mahal na Panginoon, amen, lahat ng mga bagay na yan, mga minamahal, amen, hindi yan mawawala sa atin, mga minamahal, amen. Yan, mga bagay na yan, mas lalong
pagyayamanin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Subalit kung uunahin natin negosyo, trabaho, yung mahal natin sa buhay, mga minamahal, hindi masamang magtrabaho, hindi masamang mag-aral, hindi masamang magnegosyo. Subalit sabi nga po, seek ye first, mga minamahal. Amen. Kung ating nauunawaan, yung uunahin muna, amen, alam na natin kung anong ibig sabihin nito pagdating ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Unahin natin muna magbigay ng ating kausampung bahagi at handog bago natin bawasan. Sumahod tayo ng 5,000. Amen. Times 0.2, 1,000. Ibigay agad sa mahal na Panginoon. Amen. Huwag po muna yung bawasan natin, tapos doon po natin itatimes yung 0.2. Mali po, mga minamahal. Sabi nga po, unahin muna. Bawasan muna ng ikasampung bahagi at handog. Amen. At unahin lagi, mga minamahal. Amen. Yung ating pong pamumuhay, yung magpakabanal, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At meron tayong mga tungkulin, uunahin din natin yung ating mga tungkulin, mga minamahal. Amen. Yung ipinagkaloob ng mahal na Panginoon dahil sa habag ng ating dakilang Diyos, sino ba tayo, mga minamahal? Amen. Tayo isang hamak lamang. Amen. Hindi po tayo karapat-dapat, mga minamahal. Subalit, dahil sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, amen, hindi karapat-dapat maging mga awit, hindi karapat-dapat maging helps of the church, hindi karapat-dapat maging instrumentalist, subalit kinahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya sabi po, uunahin natin yung ating mga tungkulin. Amen. Pag sinabing unahin, hindi iiwanan, mga minamahal. Amen. Hindi nakarinig. Kung nakarinig po tayo sapagkat sabi nga po, mapalad tayo sapagkat mayroong nangangasiwa sa atin, mga minamahal. Sabi nga po, mayroon tayong watcher, mga minamahal, taga-bantay. Amen. Sapagkat hindi sa lahat ng oras, mga minamahal, amen, minsan alam natin, ang akala natin tama na yung ating ginagawa. Subalit mali na po pala sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya nga po, sa araw na ito, parang kukunti po ata yung mga dumalo, mga minamahal. Amen. Yung iba siguro, mga minamahal, nasaktan. Amen. Subalit sabi nga po, mga minamahal, natural lamang po yung masaktan sapagkat itinutuwid tayo ng mahal na Panginoon. Subalit wag po nating kimkimin yan, mga minamahal. Amen. Ipagpasalamat po natin sa mahal na Panginoon na tayo po ay nire-rebuke sapagkat sabi nga po, mga minamahal, open rebuke is better than secret love. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hebreo 12:11. Pakibasa po. Amen. Dito po sa Hebreo, kabanatay 12. 11. 11. Amen. Lahat ng parusa sa ngayon ay tila man din hindi ikaliligaya, kundi ikalulungkot. Gayon may pagkatapos ay namumunga ng bungang mapayapa ng katwiran sa mga nagsipagsanay sa pamamagitan nito. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Maliwanag po yung ating napag-aralan nung linggo, mga minamahal. Amen. Kung tayo may espiritu ng mahal na Panginoon, lahat ng salita na ating napapakinggan, naririnig, mga minamahal, tinatanggap ng mga tunay na anak ng Diyos. Sapagkat tunay na anak ng Diyos nga po, mga minamahal, hindi anak ng pagsaway, mga minamahal. Amen. Tayo po'y tunay na anak ng Diyos. Kaya itong mga naririto, mga minamahal, amen, pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sapagkat alam ng mahal na Panginoon, amen, ang nasa ating mga puso, ang ating mga isip, alam niyo po, alam po natin, mga minamahal, amen, yung kung ano man yung tumatakbo sa ating mga isip, mga minamahal, amen, alam na ng ating dakilang Diyos yan, mga minamahal, amen. Meron tayong kinikimkim na sama ng loob, amen. Meron tayong galit sa ating kapwa, mga minamahal. Sabi nga po, iwasan po natin yan, mga minamahal. Amen. Hindi po yan taglay ng isang tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Ang taglay ng tunay na anak ng Diyos, mapagpakumbaba. Amen. Hindi magagalitin. Unang-una, pag-ibig, yung bunga ng Espiritu Santo, siyam na bunga, mga minamahal, kailangan taglay po natin yan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Alam po natin, mga minamahal, kung sa atin, nakakarinig
tayo, mga minamahal, kami tumatayo, mga minamahal. Amen. Mas lalo po kami, mga minamahal. Amen. Kami po ay itinutuwid din po, mga minamahal. Amen. Kung tayo itinutuwid, mas lalo tinutuwid po kami, mga minamahal. Amen. Kaya, mga minamahal, huwag po tayong masaktan, mga minamahal. Amen. Pag tayo makarinig, huwag tayong lilipat, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi ayaw nating magpasakop. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, mahalin natin, igalang natin yung mga nangangasiwa sa atin, yung ating pong mga parents in the Lord, sapagkat sila po ang nangangalaga sa ating mga kaluluwa, sa ating mga kaligtasan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. May napansin lamang pong yung abang lingkod, mga minamahal. Amen. Ito po, mga minamahal, kapag tuwing mga prayer ng exalt ng giving. Amen. Exalt ng giving, o kaya prayer ng special offerings, mga minamahal. Amen. Huwag naman po natin patunugin yung instrumento, mga minamahal. Amen. Nananalangin, mga minamahal. Amen. Kung nananalangin tayo, ibig sabihin, yung nananalangin, nakikipag-usap sa mahal na Panginoon. Amen. Nakikipag-usap sa mahal na Panginoon, tapos bigla tayo magpapatunog ng instrumento, mga minamahal. Amen. Kawalan ng respeto. Ibig sabihin, hindi tayo natatakot sa mahal na Panginoon. Amen. Yung ibig sabihin, mga minamahal, alam niyo po yung ginagawa natin, nagre-reflect yan. Amen. Magre-reflect yan. Sino ang mapupulaan yan? Ang nangangasiwa sa atin. Amen. Sa totoo lang, talaga, punong-puno tayo ng pangangaral. Amen. Punong-puno sila talaga ng pagtutuwid sa atin. Amen. Yung iba lang sa atin, talagang matitigas ang ulo. Mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kailangan po, mga minamahal, amen. Sabi nga po, unahin lagi. Amen. Magpuri, mag-ayuno, manalangin, mga minamahal, amen. Mamuhay na may kabanalan, higit sa lahat, amen. Maghayo, mga minamahal, amen. Hindi lamang po kapag meron pong events, marapit na ang anniversary, doon lamang maghayo, mga minamahal, amen. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen. Yung katwiran ng mahal na Panginoon, inuuna natin, hindi na tayo mangangailangan. Amen. Sabi po ng banal na kasulatan, Psalms 23. Amen. Psalms 23, chapter 1, verse 6, mga minamahal. Ako na lamang po magbabasa. Ang Panginoon ay aking pastor, hindi ako mangangailangan. Amen. Sapagkat sabi nga po, mga minamahal, may kapayapaan, yung unang ating binasa. Ang gawa ng righteousness, ang katwiran ng mahal na Panginoon ay kapayapaan. Amen. Kaya't ang bunga nito, ang bawat Kristiyano na gumagawa, hinahanap ang katwiran ng mahal na Panginoon. Amen. Mamumuhay daw po ng tahimik. Amen. Hindi daw po laging nakikipagdigma. Amen. Ano ibig sabihin, mga minamahal? Amen. Sapagkat dito sa ibabaw ng mundo, meron tayong pangailangan, financially, especially financial, mga minamahal. Amen. Yung iba, mga minamahal. Amen. Kung hindi natin inuuna ang katwiran ng mahal na Panginoon, pagdating sa bahay, mga minamahal, amen, walang makain, gutom na, madaling uminit ang ulo, nag-away ang mag-asawa, na uwi sa hiwalayan, mga minamahal. Amen. Subalit kung tayo po, mga minamahal, inuuna ang gawain ng mahal na Panginoon, katulad na ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Sabi nga ng ating beloved kapatid sa kanyang boss, dadalo po ako ng Miyerkules. Huwag kang dumalo, kailangan ka dito. Hindi siya nagpatinag, mga minamahal, dumalo. Amen. Dumalo. Miyerkules, mga minamahal. Amen. Kahit sabi ng boss niya, aalisin kita sa trabaho. Babawasan ko ang sahod mo. Sabi mga minamahal, hindi nagpatinag, inunang gawain ng mahal na Panginoon. Miyerkules, Linggo, dumadalo, Biyernes sa gawain ng mahal na Panginoon. Kahit anong sabi, kahit anong bawal ng kanyang boss, dumadalo pa rin, mga minamahal. Amen. Minsan, mga minamahal, talagang napigilan siya ng kanyang boss, mga minamahal. Amen. Anong epekto sa kumpanya nila, mga minamahal? Yung kumpanya nila hindi kumita, mga minamahal. Walang kita. Walang kita, walang pasahod sa mga tao. Anong epekto nito? Mauuwi sa pagkalugi. Kaya sabi ng kanyang boss, amen, huwag ka nang a-absent sa gawain nyo. Dumalo ka na lagi. Amen. Sapagkat nung hindi ka dumalo sa gawain nyo, walang kita ang kumpanya. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Kung yung hadlang sa atin, ang ating asawa, mga minamahal, amen,
Huwag po nating intindihin yan, mga minamahal. Amen. Yan lamang po ay pagsubok sa pananampalataya natin. Amen. Yung iba, may kahirapan, ibig sabihin, mga minamahal, pinahintulutan ng ating dakilang Diyos upang subukin yung ating pong pananampalataya. Minsan, dumaranas tayo sa paglilinis ng ating dakilang Diyos. Amen. Ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ang tagal, 15 years po, mga minamahal. Amen. Talagang nilinis sila ng mahal na Pinoon. Eh tayo, gasino na yung, baka hindi pa umabot ng 1 taon, mga minamahal. Amen. Yung iba, mga minamahal, nililinis. Hindi rin nawawala ng pagkain, mga minamahal. Amen. Yung ang iba nga, nagpapatotoo, mga minamahal, sabi po nila, wala akong makain. So, balit dumaan yung nagtitinan ng bangus. Amen. Hindi niya alam, may tumalon pala na bangus sa kanyang paninda. Paglabas ko, nakita ko yung bangus, may pang-ulam na ako. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sabi nga po mga minamahal, lahat kayang gawin ng mahal na Panginoon. Amen. Walang imposible sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Siya ang may likha ng langit at lupa. Ano kung wala tayong mga minamahal? Amen. Wala man tayo, salat man tayo sa mga material na bagay. Sa totoo lang, tayo ang pinakamayaman, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Meron tayong mansyon sa langit, mga minamahal. Mapapalakpakan po ba natin ang mahal na Panginoon? Parang hindi po ata tayo naniniwala, mga minamahal. Pumalakpak ang mga naniniwala sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Naniniwala po ba tayo, mga minamahal? Kung naniniwala tayo, mga minamahal, sapagkat kung ating inuuna ang katwiran ng mahal na Panginoon, ibig sabihin may tiwala tayo. Naniniwala tayo sa pangako ng mahal na Panginoon. Ganyan po yan, mga minamahal. Amen. Kasama ang pagtitiwala. Kung walang pagtitiwala, ibig sabihin, mga minamahal, amen, hindi tayo naniniwala. Kaya yung iba, mga minamahal, siguro hindi naniniwala. Bakit, mga minamahal? Kunti yung ating bilang. Amen. Kung nandito po sila, ibig sabihin, naniniwala sila sa pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Alalahanin po natin, mga minamahal. Amen. Yung iba, mga minamahal. Amen. Pinagaling ng mahal na Panginoon. Amen? Pinagaling sa ovarian cancer, mga minamahal. Pinagaling. Hindi na dumalo ng gawain ng mahal na Panginoon. Anong nangyari? Yung kapayapaan na ibinigay ng mahal na Panginoon nawala sapagkat yung Espiritu umalis sa kanyang katawan, mga minamahal. Amen? Anong nangyari? Mas lalong naging malala yung kanyang ovarian cancer. Nung bumalik yung kanyang ovarian cancer, nagkaroon tuloy ng taning yung kanyang buhay. Amen? Sabi ng doktor, 2 linggo na lang ang itatagal ng iyong buhay. Pinapuntahan ng ating pong beloved ordained preacher, gusto palihan ng palihan, gusto pa pray over, subalit ayaw magsisi, ayaw magpakumbaba, ayaw dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, kung hindi na lang tayo pakikinabangan sa kanyang ubasan, mas mabuti pang kunin na lang tayo, mga minamahal, kaysa mapunta pa tayo sa kamay ng kaaway, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't kung tayo po, mga minamahal, inuuna ang gawain, katwiran, ang kaharian ng mahal na Panginoon, sabi nga po, meron tayong kapayapaan. Sapagkat sabi ng Psalms 23, mga minamahal, ang Panginoon ay aking pastor, hindi ako mangangailangan. Ano pa ang ating pong pangangailangan, mga minamahal? Bakit pa tayo mangangamba? Magkakaroon tayo ng mga alinlangan sa ating puso't isipan. Ang mahal na Panginoon, ating pastor, sinasabi ng Diyos, kanyang pinahiiga ako sa sariwang pastulan, pinapatnubayan niya ako sa siping ng mga tubig na pahingahan. Ibig sabihin, mananagana tayo, mga minamahal. Amen? Habang naghihintay tayo sa puling pagbabalik ng ating dakilang Diyos, magiging sagana tayo sa lahat ng bagay. Amen? Kung meron man tayong mga karamdaman, magpatuloy lamang tayo sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Pagagalingin po yan ng ating dakilang Diyos. Amen? Yung ating mga minamahal mga kapatid, nagkaroon ng breast cancer. Sabi ng doktor, operahan. Amen? Anong ginawa? Hindi pinaopera. Amen? Dumalo lamang sa gawain ng mahal na Panginoon. Kahit lumipas ang ilang linggo, sabi niya mga minamahal, nagpa-check up. Ang kanyang lumabas sa resulta ng kanyang check-up, clear. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At 3, kanyang pinapanauli ang aking kaluluwa, pinapatubayan niya ako sa mga landas ng katwiran, alang-alang sa kanyang pangalan. Amen. Yung ating pong yung ating kaligtasan, tayo nakakatiwak, patuloy tayong pangahawakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen.
Bagaman ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutang kasamaan. Amen. Sapagkat ikaw ay sumasa akin, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagsisialiw sa akin. Sapagkat kasama natin ang mahal na Panginoon. Wala tayong dapat ipangamba. Dumating man ang tagtuyot, dumating man ang kagipitan, ang kahirapan, ang mga Kristiyano, hindi matutumba. Hindi matitisod. Laging nakatayo sapagkat may patnubay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pinaghahandaan ako ng dulang sa harap ko sa harapan ng aking kaaway, iyong pinahiran ng aking ulo ng langis, ang aking saro ay inaapawan. Pagpapalain po tayo ng ating dakilang Diyos habang tayo nabubuhay. Basta't huwag lamang tayong mawala sa katwiran ng mahal na Panginoon. Nalagi po natin siyang unahin. Amen? Dumalo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon. Maghayo. Amen? Ipalaganap ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Mamuhay namang kabanalan, hindi lamang dito po sa church. Amen? Pagdating sa bahay, may kabanalan pa rin. Amen? Hindi nakasando, hindi nakashorts. Amen? May standard yung ating buhok, lalong-lalo na sa mga beloved sister, hindi dapat nagpapaputol. Amen? Kahit wala po tayong tungkulin, hindi tayo mga awit, hindi tayo mga helps of the church. Sa mga brothers, kailangan talaga clean cut. Amen? Praise the Lord. At yung ating ikasampung bahagi at handog sinasabing susi ng pagpapala. Nasa kahirapan tayo, amen? Nasa kahirapan tayo, amen? Mas lalo tayong magbigay sa ating pong pinakamamalapen. Sabi po natin, beloved ordained preacher, huwag tayong makontento sa 20%. Amen? 30%, 40%, 50%. Amen? 60%, 70%, yung iba pa nga binabaliktad, 80% ang mahal sa malapin noon, 20% para sa kanila. Kaya't pinagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At sinasabi, tunay na ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa akin sa lahat ng mga kaarawan ng aking buhay at ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Tayo po'y tumayo, ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Panginoon, ang aking pastor, hindi na ako mangangailangan. Lumakad man ako sa gitna ng kadiliman, siyang susubaybay sa aking daan. Tahakin ko man ang landas ng panganib, ako'y wala na katatakutan. Tungkod niya't pamaloy sa'ki umaaliw, lungkot may kanyang papawiin. Kaharap ko man ang aking kaaway, kanyang pinangako, ako'y iingatan. Kabutihan niya't awa niya'y kakamtan sa lahat ng araw, sa lahat ng araw, pupurihin ko siya magpakailan paman. Tahakin ko man ang landas ng panganib, ko'y wala nang katatakutan. Tungkod niya't pamalo sa'ki umaaliw, lungkot may kanyang papawiin. Kaharap ko man ng aking kaaway, kanyang pinangako, ko'y iingatan. Kabutihan niya't awa niya'y kakamtan sa lahat ng araw, sa lahat ng araw, pupurihin ko siya
pa man. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, sa mga beloved viewers, tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Gusto natin magkaroon ng kapayapaan sa ating puso't isipan. Sundin natin ang katwiran ng ating dakilang Diyos. May 4 na reglamento ang kaligtasan. Unang-una ay ang pananampalataya. Pangalawa, ang pagsisisi. 3, ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ang ika-4 ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Sumampalataya tayo sa ating dakilang Diyos na siya'y nagkatawang tao, na bayubay sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Sa krus, ibinigay kanyang buhay upang ikaw at ako magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pagsisihan natin ating mga kasalanan. Mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito at pagkatapos magpabautismo tayo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos. Ang pang-4, yung ating nakita kanina mga minamahal, yung iba habang umaawit ang mga minamahal, mga awit, sila po ay nagsasalita ng iba't ibang wika, nanginginig na parang kinoryente ng libu-libong voltahe. Yung iba, mga minamahal, nagsasalita ng iba't ibang wika, umiiyak sa kagalakan. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ay inyong mararanasan kung tayo po ay magpapatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. At itaas po natin ating mga kamay bilang pagsuko sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Ipikit ang mga mata, sumunod po sa maiksing panalangin na aking sasambitin. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa mga oras na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Kami na pong manalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Pagpalain mo po umalapin noon ang kaluluwa na lumalapit sa iyo. Kahabagan mo po siya, iligtas mo po siya sa ng kanyang mga mahal sa buhay. Gawin mo po siyang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Panghawakan mo po siya hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. O dakil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi, humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan. Sa mga oras, di po namin nababantay ang mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo po ang bawat sa amin o malapit noon. Hallelujah. Pagkagalingan, ipagkaloob mo po ang kagalingan o malapit noon. Hallelujah. Sa mga karamdaman, katugunan sa aming mga panalangin, kapayapaan, katiyakan, kapayapaan, kagalakan sa aming mga puso't isipan o malapit noon. Aming pong inaangkin sa mga pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ating ipatong mga minamahal, ating kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, sa parte ng katawan na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa mga minamahal. Amen. Ating palayasin sa pangalan ni Jesus. Sa unang dalangin namin pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, gallbladder, hallelujah, gallstone, hallelujah, kidney trouble, ulcer, cast out, leukemia, panghihina, panlulupaypay, panlalamig, pagalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po'y tatalon 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen.
Sa ating mga minamahal na bisita, amen. Manampalataya po tayo mga minamahal, amen. Pagagalingin po tayo ng ating dakilang Diyos, amen. Angkinin na po natin mga minamahal, wag na po tayo mag-alinlangan, amen. 3 times, jump. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ating pong binibigay buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera, para po sa ating pong mga announcement. Amen. God bless po sa ating pong beloved preacher, ating pong beloved elder Alvin Reyes. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Salamat sa kanyang salita mo, minmal, ating pong napag-aralan sa hapong ito at nagsabi pagkain nating nagugutom na kaluluwa. At sa oras na mo, minmal, patuloy natin pinapabot ang pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isko lamang. Hallelujah! Praise the Lord! Dobleng paggalang po ng isang magandang hapon sa ating pong beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of loving God, at lagi po natin inaalala ang banal na turo ng isang araw at pong minamahal ginagalang assistant Pastor Lina C. Almeida, sa pong mga beloved children, sa ating minamahal magagawa sa tagong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyo po mga minamahal datihan man, at sa mga abaguhan, sa mga bisita, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At tayo po mga minamahal ay muli ma-update po mga minamahal sa ating pong special offering mga minamahal. Nung linggo nga po mga minamahal ay umabot nga po mga minamahal ang ating naliko mga minamahal na sinimulan natin nung February 20 mga minamahal. At ang huli nating paglikom nung March 1, Friday mga minamahal. At nasa 9,136 pesos po mga minamahal. At ito mga minamahal na halagang ito mga minamahal, sa totoo lang mga minamahal, sa bawat pag-alis po mga minamahal ng mga grupo ng maghahayo po, sapagkat 5 days po mga minamahal ang araw mga minamahal na naghahayo po mga minamahal, Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes at Sabado mga minamahal. At ito pong bawat alis ng grupo mga minamahal nasa minimum of 1,200 mga minamahal yung dala-dala po na binibigay na budget po mga minamahal. Yun ay para sa panggas po mga minamahal at syempre sa pang-breaking po mga minamahal ng mga nakikiisa po mga minamahal after mismo ng paghahayo mga minamahal. Kaya kung ating sumain mga minamahal, talagang malaki-laki pa po mga minamahal na halaga mga minamahal ang kinakailangan natin talagang pagtulungan dahil ngayon po mga minamahal ay March 6 mga minamahal. Amen. At mayroon pa tayong halos 2 linggo mahigit mga minamahal. Mga halos 10 araw pa po yan mga minamahal ng paghahayo mga minamahal. Kaya ini-encourage ang bawat isa ating mga minamahal na patuloy tayong mag-isa, sumuporta po mga minamahal para hindi lamang ilang barangay mga minamahal ang mahayuan ng totoong ebanghelyo ng kaligtasan ng pag-asa mga minamahal, sapagkat wala tayong ibang makitaan ng ministeryo na pumupunta mga minamahal sa mga liblib at sulok na lugar at yung ibinabahagi ay salita ng pag-asa, salita ng kagalingan, salita ng pagbabago ng buhay ng kalutasan ng dalangin ng sa lahat ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen? At mga minamahal, kung tandaan natin kung paano ang ibang mga kumpanya, ang ibang mga organisasyon, mga minamahal, kapag dumarating ang kanilang anibersaryo ay grabe ang paghahanda. Mga minamahal, karamihan nilalapitan ang mga kilalang tao para kumalap ng ilang pinansyal para ma-sponsoran sila. Mga minamahal, hindi ganoon ang ating pinakalayunin, mga minamahal, kundi tayo mismo ang nagbibigay mga minamahal ng pagpapala sa mga sasampalataya at makikinig. Sa paanong paraan mga minamahal? Tulad ng ating ginagawa mga minamahal na may mga karamdaman mga minamahal na kapag once na sila ay sumampalataya sa ating Diyos na ipanakikilala, ang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal kung paano tayong pinagaling sa ating mga karamdaman without any medicine po mga minamahal. Pananampalataya lang dahil ang sabi ng Biblia, kapag mayroon tayong pananampalataya na sinlaki ng butil ng mustasa mga minamahal, kaya natin po pagyarihin ang anumang bagay na mahirap sa pangalan ng mahal pa Jesus, anumang karamdaman, kayang pagalingin ng mahal pa noon. Kaya mga minamahal, hindi po itong ating kaharapin ay hindi ito tulad ng mga ibang organisasyon sa labas mga minamahal na ang pinakalayunin mga minamahal ay talagang maipromote lang mga minamahal kung anong bagay na
na mayroon sila at basta ipagdiriwang lang. Tayo mga minamahal, wala tayong ibang hangarin kundi maraming mga kaluluwa ang maligtas at makakilala sa ating pinakamamahal noon. Sila din ay pagpalain lubos ng ating Diyos na buhay. Amen. At mga minamahal, yung ating pagkaloob na special offering, malaking bagay po yan, mga minamahal. Yung iba sa atin na hindi po makaisa, mga minamahal, hindi maka-join ng paghahayo ng soundings, mga minamahal, ay sa ganitong paraan, mga minamahal, tayo ay nakakabahagi sa pagdating ng anniversary na ito, mga minamahal, ng paghanda na ito, mga minamahal. Kaya magkaloob tayo muli, mga minamahal, na may kagalakan sa ating mga puso. Ang Diyos po ang mababalik nito ng higit pa sa ating pangailangan. Narito po ating pong beloved elder brother Rogelio Bagtong upang tayo po ay pauna sa ating pong panalangin, sa ating pong ipagkaloob na special offering. Amen.